Magandang araw mga kabayan, super sale tayo sa darating na September 15. Buy two, get one free. Sale ng Salvame t-shirt and JD t-shirt. Nasa screen ang sample ng Salvame. Available ng tatlong colors, white, black, and choco. Salvame ang ibig sabihin, save me. Isang salita na makapangyarihan at nagsisimbolo ng ating paniniwala. Kaya naman huwag palagpasin ang ating super sale sa darating na September 15. Salamat! Nilisa nila ang lugar. Sumang-ay naman si Dilan sa alok ng matanda. Naging masaya ang gabunan dahil kahit papano ay meron na siyang titirahan. Dala nila ang bangkay. At nang makarating ng kanduman, sinimula ni Mang Milaw ang pagbaliktad ng bate. Sinabi pa nito kay Dilan na ibabalik niya lahat ng kulam kay Ponchita. Sa oras na umubra, hihina na ang depensa nito at kaya na nila itong patayin ng walang hirap. Sa kabila ng lahat, hindi pa rin umuwi si Heronimo ng mga sandaling iyon. Hindi naman nag-aalala si Mang Milaw sapagkat kilala niya ang bata at sa tingin niya. Ligtas ito dahil sa angking lakas. Munit nabalitaan nalang bigla ni Mang Milaw na nagkaroon ng inkwentro ang kapatid na si Sandro sa isang mangkukulam. Kasalukuyan itong nasa malubang sitwasyon. Kagad namang pinuntahan ni Mang Milaw ang kapatid. Inaasahan ni Mang Milaw na inaalagaan si Sandro ng mag-inang si Juana at Esmeralda ngunit nang makarating sila sa lugar, nag-iisa lang si Sandro sa tahanan. Nakaiga sa katre ang kapatid at talatang hirap na hirap sa sitwasyon. Bagsak na ang katawan at namumutla ang muka. Ano bang nangyari? Sinong nakainkwentro mo? Tanong ni Mang Milaw. Nakainkwentro ko ang mangkukulam sa pamamagitan lang ng kumbate pero hindi ko siya nakilala. Malakas, ngayon pa lang ako nagapi sa kumbate. Isa pa, hindi din ako ang nagsimula ng laban. Bigla na lang ako nagkaroon ng pangitain. Wika ni Sandro. Dagdag pa nito. Bumigat ang pakiramdam niya at halatang tinamaan siya ng malupit na tigalpo. Ginantihan niya ito gamit ang palipad hangin sinabayan pa ng malakas na lason. munit bumalik lang sa kanya ang lahat. Ganon ba? Sige, malalaman natin kung sino ang salarin sa oras sa magpakita sa atin sa Eronimo. Nga pala, nasa nang mag -ina? Bakit ikaw lang ang nandito sa bahay? Tanong ni Mang Milaw. Yun nga ang problema. Kinabukasan matapos ng engkwentro hindi ko na nakita ang mag -ina. Akala ko nga umalis lang eh. Pero kinakabahan ako. May kutob akong may hindi magandang nangyari sa kanila. Sinubukan noon ni Mang Milaw na gamutin ang kapatid. Ngunit hindi umuubra ang proseso. Napag-alaman ng matanda. Lahat ng sakit na tumama sa kapatid ay mga ibinalik na tigalpo ng kalaban ang masaklap dahil sinamaan ng laso ni Sandro ang palipad hangin kasama din itong bumalik sa katawan niya kailanman hindi napapagaling ang kulam kung ang sumpa ay galing mismo sa nagkasakit alam niyo naman na ito ang pinakamahirap sa atin kapag tayo ang tinamaan ng sarili nating pamamaraan sa kulap hindi na 'yon mapapagaling wika ni Sandro wala namang masama kung susubukan, hindi ba? Pero nalalapit na ang kamatayan mo, kapatid. Sabihin mo sa akin kung ano ang dapat kong gawin. Tanong ni Mang Milaw. Ayos lang ako, Milaw. Unahin mo muna ang mag-ina. Prinsipyo natin ang maligtas ang mga ito. Kahit kapalit pa ang buhay natin. Tumangulang si Mang Milaw. Pero hindi napigilan ng matanda na umiyak. Tumingin siya kay Dilan at sinabing hanapin si Eronimo. Ako na po ang bahala. Ah, hanapin ko siya kahit anong mangyari. Paglabas ng tahanan, natigilan si Dilan ng makita sa harap ng bahay si Eronimo. Nakatayo lang. Kitang kita sa muka ang matinding galit. Eronimo, dumating ka! Teka, ang tagal mong hindi nagpakita. Ano bang nangyari? tanong ni Dilan. Tangay ng kalaban ng asawa ni Buying at ang anak ni Esmeralda. Hindi ako nagpakita dahil gusto ko magbasid muna. Gustong gusto ko ng mapatay yung kalaban natin. Pero napakautak talaga. Togo ni Heronimo Samantalang si Mang Milaw, lumabas ng tahanan ng marinig ang boses ng bulag. Nagtataka sa bigla ang paglitaw ni Heronimo Hanggang sa ipinaliwanag ng bata ang sitwasyon. Maliban sa pagtatago, sinabi niya ang totoo. Hindi si Ponchita ang kalaban kung hindi si Amadora. Hindi makapaniwala si Mang Milaw sa narinig. Subalit pinaliwanag maigi ng bata ang lahat. Kasama sa pagkawala niya, ang alamin mag-isa ang kinikilos ni Amadora. Napaglaruan niya tayo, Mang Milaw. Alam ko nangyari kay Mang Sandro. Alam ko din kung bakit nawala ang mag-ina. Nasa poder sila ni Amadora. Tinangay ng mga aswang na alaga ng mangkuulam. Gustong gamitin Amadora ang katawan ni Ate Esmeralda. Gusto niyang maging dalaga ulit nang hindi gumagamit ng sabulag. Wika ni Jeronimo. Eh bakit naman sa si Esmeralda pa ang gusto niya? Marami namang babae dyan sa gilid. Tanong ni Mang Milo. Ayon kay Amadora may dugong diwata sa si Esmeralda. Hindi nagkakaanak ang mag-asawang Buying at Juana. Kaya humingi ng tulong si Buying. Nabigyan ng binhi ang asawa upang magkaroon sila ng anak. Posibleng mangyari po yun. Kilala natin si Buying. May malalim siyang karunungan kagaya nyo wika ni Heronimo. Animal na Amadora, kung totoo man ang sinasabi mo, Heronimo, nakakasuklam at nakakagigil ang burang na yun ah. Hindi bale. Binulungan ko na ang labi ng bangkay na ginamit niya bilang sandata. Babalik sa kanya lahat ng mga sumpa niya. Wika ni Mang Milaw. Subalit sumabat ang bulag na hindi tatalab ang pagbalik ng bate Nagtaka si Mang Milaw. Kagad na nagtanong kung bakit. Malakas ang poder niya. Tignan niyo ang nangyari kay Mang Sandro. Salip na tamaan ng palipad hangin, binalik lang ni Amadora. Kaya imposibleng umubra ang ginawa niyo. Ginawa niya tayong mga hangal. Walang silbi ang pag-agaw natin sa bangkay. Wika ni Ronimo. Sabihin mo sa akin, Meron ka bang naiisip na paraan? Isasama ko po si Dilan. Kailangan ko siya dahil may gabuna na nakasama si Amadora. Dalawa po sila. Yung nakita natin sa pangpang. Togo ni Ronimo. Sabi ko na nga ba eh. Kasama pa rin nila mga gabuna na yon. Saan natin sila matatagpuan, Heronimo? Sabihin mo! Ayon kay Heronimo. naroon ito sa isang isla. Doon nananatili si Amadora, malaki ang posibilidad na tatawid ito papunta sa Leyte upang makalayo at maisagawa ng malaya ang proseso ng pag-anib sa katawan ni Esmeralda. Sumasang-ayon ako sa plano mo, Jeronimo. Sa ngayon, mabuting ang manatili muna ako dito. Nang mapigilan ko pansamantala ang paglala ng sakit ni Sandro, alamin mo ang tanga ni Amadora sa kulab. Kunin mo at sunugin. Baka humaba pa ang buhay ni Sandro. Baka sakaling umubra. Sa pagpapatuloy ng matanda, sa puntaing ganyo sila dadaan, pupuntahan nila ang kakilala ni Mang Milaw na isang albularyo na si Mang Walser kaling sakaling mapakiusapan na maihatid sila sa kamotes. Meron din itong bangkang dimakina. Kapag nakarating sila doon, mararamdaman ni Heronimo ang presensya ni Mang Walser. Lapitan lang nila ito. Sabiing apo ni Mang Milaw sa si mo. Ibinigay din ni Mang Milaw ang medalyong baliktaran. Ang sabi ng matanda, gagana ang gamit kapag sinamahan ng tamang orasyon dagdag pa ang lakas na rin sa may hawak. Kagad nang umalis ang dalawa at dumiretsyo sa punta inganyo. Nang makarating sa lugar, mabilis na tukoy ng bata ang presensya ng albularyo. Kagad din niyang nalaman kung alin sa mga bahay na naroon ang tahanan ni Mang Walser. Nasa tabing dagat, napapaligiran ng napakaraming puno ng bakaw hindi pa man sila nakakalapit. Kagad namang may lumabas na matandang lalaki na payat ang pangangatawan. Pinakikiramdaman sila habang naglalakad. Sandali, anong sadya niyo dito? Ang lakas ng tangan niyo. Parehas pang aswang. Tanong ni Mang Walser. Ako po si mo, Apo po ni Mang Milaw. At ito naman po si Dilan, kaibigan ko. Ikaw po ba si Mang Walser? Tanong ni Eronimo. Aba, bulag ka. Apo ni Milaw. Pero ang lakas ng pandama mo. Mabuti na at meron siyang apo na may malakas na tangan. Siguro, naturuan ka na niya. Pero kinakabahan ako ha. Nakakatakot ang presensya niya. Ako si Mang Walser. At ano naman ang pinunta ng apo ng kaibigan ko dito? Pinaliwanag ni Jeronimo ang sitwasyon at ang totoong pakay kay Mang Walser. Ito po yung sabi ni Lolo eh. Pakiusapan daw po kayo. Kailangan ka po namin, nagmamadali po kami. Nalalagay po sa panganib ang mag-inang pinuprotekta namin. Tapos si Mang Sandro nagkasakit din po, kinulam. Isa lang ang salarin. Kung sino man ang dumukot sa mag-ina, siguradong siya din ang kumulam kay Mang Sandro pagpapaliwanag ni Eronimo. Bakit hindi? Eh kaibigan ko si Milaw at pamilya na rin ang turing ko sa kanya. Mauna kayo sa baybayin. Kukuha lang ako ng gasolina. Alin sunod sa sinabi ng matanda. Walang sabi-sabing pumunta ang dalawa sa baybayin. Ilang sandali lang ay dumating na si Mang Walser. Kinargahan ng gasolina ang makina ng bangka at hindi nagtagal ay umalis na sila sa lugar. Takipsilim na ng mga sandaling ito. Nag-aagaw ang liwanag at dilim. Dagdag pa ni Mang Walser. Sasama siya sa gagawing hakbang nila Jeronimo. Pero tumanggi ang bata. Sinabing malalakas ang kalaban at hindi pangkaraniwang mangkukulam. Apa? Eh hindi mo pa nga ako kilala, iho. Hindi mo alam ang kaya kong gawin. Wika ni Mang Walser. Nararamdaman ko po yung presensya nyo. Malakas po at sa tingin ko, pantay po kayo ni Mang Milaw. Pero maging ang lolo ko, wala pong laban sa kanila eh. Tugon ni Ronimo. Eh kayo ba? May panlaban pinakiramdaman ni Jeronimo ang presensya at nakatagong lakas. Maging si Dylan, biglang nag-anyong gabunan. Napabitaw ng mabigat na salita si Mang Walser. Sinabing halimaw pala ang dalawa. Maging ang ganitong lakas ko at kasama ko po hindi po sapat para tapatan ng kalaban. Kaya kung ako po sa inyo, wag na po kayong sumama kami na lang po wika ni Jeronimo. Sige, nakikita ko na kung gaano kadelikado ang kalaban. Pwede ba iho Dilan? Ibalik mo nga yung sarili mo sa anyong tao. Baka'y matay na sa takot eh. Ah, opo, pasensya na po kayo. Kailangan ko lang talagang ipakita para masukat niyo kung gaano kalakas ang kinakaarap namin nang makarating sa kamotes. Nagbungkahi si Mang Walser kung magpapasundo ba ang dalawa. Hindi po namin alam kung magtatagal kami dito eh. Kaya siguro po, mas mabuting hindi na lang. May sinabing mga katagang orasyon si Mang Walser. Ayon dito, usalin lang ito ng ilang beses alinman sa dalawa. Malalaman niya ito kahit nasa malayo siya. Mensahe ang hatid ng orasyon. Dalawayan. Babala at pagingin ng tulong. Kapag ginamit mo ang pangingin ng tulong, nagpapaywating itong kailangan niyo ko. Mararamdaman ko ang presensya ng orasyon kahit malayo. Pupunta ko kagad. Nagpasalamat si Heronimo. Kagad naglakad palayo sa baybayin. Samantala, Si Mang Walser ay nilisan din kagad ang lugar. May mga orasyon pang mensahe pa lang manggagamot. Akala ko mula lang sa kataga ng Diyos eh. Wika ni Eronimo. Meron. Ang mga orasyong mensahe, Inihiling na mga manggagamot sa itaas upang bigyang paintulot. Parang tangan din na kinakargahan para gumana. Sila lang din ang gumawa ng mga kataga pero hindi ko alam kung lahat ba ng biyasa ginagawa yon. Togon ni Dilan. Kung sa bagay may punto ka, Simang Milaw, natural sa kanya yung may malakas na pakiramdam eh. Kahit sobrang layo, kaya niyang abutin. Kaya siguro hindi niya kinakailangan ng mensahe. Wika ni Eronimo sumusunod lang ng lakad si Dilan kay Heronimo. Alam ni Dilan na mas malakas ang pandama ng bata kumpara sa kanya. At kaya nitong kilatisin ang lugar maliban na lang kapag may sabulag. Halos isang oras pa silang naglakad. Hanggang sa si Jeronimo. Sinabing malapit na sila sa kinaroroonan ni Amadora. Huwag masyadong magpakumpiyansa. Dahil siguradong alam ni Amadora na naroon sila sa lugar si Geronimo. Ikaw nang bala. Nag-anyong gabunan na si Dilan habang si Geronimo nagsimula ng ilabas ang lakas. Ilang sandali pa tumakbo na ang dalawa papasok ng lugar. Munit sa pagkakataong ito, pahinto-hinto sila sa bawat sandali. Inaalam nila ang kilos ng bawat nadadaan ng tao at bahay. Sundan mo lang ako, Dilan. Diretsyo na natin yung bahay kung nasaan si Amadora. Sigurado ka ba? Hindi na nagsalita pa si Heronimo hanggang sa napadaan sila sa lugar kung saan maraming bahay na magkakasunod. Wala namang kakaiba sa mga tao. Hindi sila alintana at nakikita. Kaya maaring wala itong karunungan. Nagpatuloy sila sa paglalakbay hanggang sa biglang huminto si Eronimo. Nandito na tayo. Nararamdaman mo ba yung bahay na yan? Tanong ni Eronimo habang nakaturo ang kamay sa isang bahay na may kalakian. Dalawang palapag. Gawa sa kahoy at sobrang luma. Distansya sa mga kapitbahay at napapalibutan ng maraming puno ng nyug. Nararamdaman ko, maging alerto tayo. May nakaaligid na kalaban. Kasama dito yung dalawang gabuna na may pakpak. Biglang nagpulasan ang dalawa sa kanika nilang posisyon. Pinunterya ang mga kalaban. Hanggang sa nag-alugan ang mga puno ng nyug, isa-isang lumabas ang mga aswang. Paikot-ikot naman sa impapawid ang dalawang gabo ng may pakpak. Nagsimula nang makipagbakbakan si Dilan. Habang si Heronimo, ganun din. Unti-unti siyang lumalapit sa bahay. Hanggang sa binangga ng bata ang dingding, tumago si Heronimo papasok sa loob. Nakita niya doon si Nanay Juana, nakahiga sa sahig at walang malay. Hinanap ng bulag si Amadora. Hindi niya ito makita, ngunit ramdam niya ang presensya. Ito na naman. Naglolokan na naman tayo. Pagkatapos nating mahanap, magtatago na naman sa panlilin lang. Wika ni Eronimo, Hanggang sa may nagsalita. Sino bang hinahanap mo iyo? Naabala ang tulog ko. Uwi ka ng matanda. Pababa ito ng hagdan. Sino ka? Huwag mong sabihin ikaw si Amadora. Pasensya na. Wala dito si Amadora. Maaring nararamdaman mo lang siya dahil sa poder sa loob ng bahay. Nakakamangha. Nagawa mong matagala ng mga poder na ito. Ako si Bartolome, asawa ni Amadora. Magandang gabi sa'yo, Eronimo. Uwi ka ng matanda. Nagpakilala ito bilang Bartolome. Nagulat si Eronimo sa nalaman. Ramdam ng bata na may kakaibang lakas si Bartolome. Mainit ito sa balat. Napapasok si Eronimo kahit ilang di pa lang ang layo kay Bartolome. Nagtanong si Eronimo kung nasaan si Esmeralda. Ang sabi naman ng matanda, hindi niya alam. Munit na naabisuan siya sa plano ng asawa. Igu ata ni Amadora ang kaluluwa ni Esmeralda. Hindi naman may pagkakailang nangangarap siyang bumalik sa pagkadalaga at maduktungan pa ang buhay. Kaya yun, lumalabas ngayon na ang asawa ko ay pinapasok na ang pagiging uglobad. Ano bang may paglilingkod ko sa sa'yo, bata? Teka, nagkakagulo ata sa labas ah. Napapalaban pala mga tauan ni Amadora. Malakas din ang kasama mo iyo. At kung hindi ako nagkakabali, isa ding gabunan. ka ni Bartolome Huwag mo nga akong gawing mangmang. -mang. Umaarte ka pang parang hindi ka kasama ha? Hindi mo ba alintana? Ano mang oras pwede kitang patayin? Wika ni Eronimo. Subalit imbis na matakot si Bartolome. Tumawa ito ng malakas. Tama nga ang asawa ko. Nakakatuwa ka. Paumanhin kong ginalit kita. Pero hindi ako natatakot sa banta mo sa akin. Haber, subukan mo ang gawin. Nang malaman natin ang sinasabi mo muika ka ni Bartolome. Sinunggaban ito ni Jeronimo. Subalit hindi pa man niya nailalapat ang mga kamay kay Bartolome. Bigla na lang siyang nakaramdam ng matinding init. Kasunod nito, tila ba may tumatama sa kanya na hindi nakikita. Bigla na lang tumilapon si Jeronimo at bumalandra sa dingding ng bahay. <coughs> Bakit? Bakit ang init? Parang meron siyang gwardiya. Ang sakit ng katawan ko. Wika ni Jeronimo Hindi kami nagkasundo ng asawa ko. Napasukin niya ang pagiging masama. Noon kapwa kami nasa panig ng ama, pero tumaliwa si Amadora. Dahil yon sa matinding pagkaumaling niya sa mata ng burang, umiwas ako sa kanya. Pero asawa ko pa rin siya at mahal ko. Ngayon, masaya ako na bumibisita siya sa akin. Wala naman ako magagawa eh. Kailangan ko ng pumanig sa kanya. Hindi uubra sa akin ang kahit anong gawin mo o kahit anong aswang. Kahit isa pang burang. Sapagkat ang ginagamit kong lakas ay mula sa liwanag. Alam mo ba, ako ang nagparusa kay Sandro. Sandro. Ibinalik ko lang kay Sandro lahat ng binato niyang tigal po. <laughs> Kaya nangyari ang lahat ng ito. Hindi hamak na malakas ang kataga ng ama kumpara sa kadiliman. Kaya hindi napapatamaan si Bartolome. Madali niyang nakukontra ang lahat ng lakas mula sa kaliwa. Nang mga sandaling iyon, hindi alam ni Heronimo ang gagawin sapagkat kung uulitin niya ang pagsugod, hindi malayong mauulit din ang sinapit. Hanggang sa naalala niya ang medalyong baliktaran, ang metatron at pitong arkanghel. Nilabas niya sa bulsa ang medalyon at nang makita ito ni Bartolome, nagulat siya. Kitang-kita ang pagtataka at halatang natatakot paano ka nagkaroon ng bagay na yan. Hindi ko man lang naramdaman na meron kang ibang tangan. Tanong ni Bartolome. Marahil nilagyan ng sabulag di mang milaw. Bakit? Natatakot ka ba? Di ba malakas ka? Nang mga sandaling ito, hindi na makitaan ng tuwa ang mukha ni Bartolome. Salip seryoso nilabas din ng tangan na nakakubli sa dibdib. Isang medalyon na hindi niya matukoy. Hindi ako natatakot sapagkat parehong liwanag ang tangan mo at tangan ko. Tignan natin kung kaya mo bang gamitin ang bertud. Sa pagkakalam ko, mapapalabas lang ang lakas ng Metatron kapag dumaan ka sa debosyon sa tamang orasyon at proseso. Sa tingin mo tanda? Dadalhin ko ba 'yung gamit na 'to? Kung hindi ko alam 'yung sinasabi mo. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento, mga kabayan. Heads up lang, last episode na ng ating kwento bukas. Kaya abangan natin. Maraming salamat.